malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po, kakayanin natin po. Sa karamdaman tayo. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2450. Ang listener, let's play small town lottery. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Divino Ostia na nagsasabi, pieces na hindi umurong sa pagtulog. Maraming salamat po. Sa pagtulong ang PCS mo. Official draw so far, 2/8/2024 5 draw. And the words go in 33 rolls in 33 some order. Binaharyo, araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto.